may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Sabi ng lola ko, pinaglihi daw ako sa bibe. Kasi pag naglalakad daw ako, parang kumikending ang puwet ko. Bukod pa dyan, piki din ang mga binti ko. Hindi ko na masyadong pinapansin ang mga pinapansin nila sa akin. Basta ang sure ako, napakakulay ng childhood ko noon. Naranasan kong maglaro sa kalye ng taguan at patintero. Naranasan kong maglaro ng pitex o tex, sumpit at trumpo. Lumaki akong laman ng kalye sa hapon. Lalabas ng bahay na bagong ligo at uuwing libagan. Madalas akong mapagalitan dahil sa kadugyutan ko. Isang beses pa nga umuwi akong puno ng burak sa katawan nang aksidente ako mahulog sa sapa. Kasalanan talaga ng pusa eh. Ngiyaw ng ngiyaw sa gilid. Ako naman naawa. Dinampot ko ang inamo-amo ko siya. Ang sunod na hakbang ko, gilid na pala ng sapa. Pero kahit na masabihan akong malikot at makulit, tuloy pa rin ang paggala ko. Walang makakapigil sa akin dahil sabi nga nila, magkasalubong daw ang mga puyo ko. Dahil din sa katigasan ng ulo, naging lapitin din ako ng disgrasya. Natatandaan ko noon, galing ako sa kompyuteran at katatapos ko lang makinood ng larong Mortal Kombat. Sa sobrang pagkaaliw ko sa video game na yon, ginaya ko ang mga moves na humbabale. Yun ba yun, partner? Di ako nagmo-Mortal Kombat eh. Hindi, Plants versus Zombies lang ako eh. Ako kasi Roblox na inaabutan ko. You know, the modern times. Chareng. Kakahumbabalay ko pa uwi, kinagat ako ng aso sa may puwetan ko. Takot na takot ako magsabi dahil pagagalitan na naman ako. Pero nahalata ng mga kasama ko sa bahay na may kakaiba sa akin. Ang ending, kinabukasan, diretso kami sa ospital para ma-injectionan. Nakaraos naman ako sa rabies pero may pagkasiraulo pa rin ako. Minsan nagkayayaan ng tropa na magsaranggola sa sementeryo. Kahit napapalibutan kami ng mga patay, buhay na buhay ang dugo ko. Ang saya naman kasi talaga na maging batang kalsada. Nung araw na yon, akala ko ay happy ending na ako sa pagkakite. Habang busy kasi ako sa pag-alagwa ng tsakang saranggola, napaatras ako at nakatapak ng bubog ng baso. Nahiwa ang kaliwang talampakan ko. Sumisirit ang dugo. Hindi ko alam kung paano ako nakauwi pero sure na sure akong nadoble ang sakit na iniinda ko dahil nakatikim pa ako ng palo. Pero ganun talaga. That's life, ika nga. Para sa akin ay walang kayang magpatumba sa isang batang kalsada. Hindi ako nagsisisi kung mapalo man ako o mapagalitan. Basta para sa akin, gala is life. Talagang gala is life, but love life sa paggala is lifer. Sa paggala ko din kasi nakilala ang unang best friend ko, si Jeremy. Bagong lipat sila sa lugar namin at gala din gaya ko ang gago. Niyayaya niya ako magtanching, hindi ako sa kanya manalo-nalo. Hindi ko siya inaayawan na kalaro dahil gusto ko talagang makabawi. Hanggang sa kung ano-ano na ang nilalaro namin. Nakasabayan ko pa siyang sumali sa fiesta,
sa pataasan ng ihi. Habang lumalaki kami, parang nagkakaisip na kami ng konti. Isang beses niyaya niya ako magbenta ng biko na tig-25 para may pandagdag kami sa baon. Magkaakbay pa kami habang naglalako. Nanlilimahid ang mga sakong namin sa alikabok. Amoy bubungan na ang aming batok dahil sa init ng araw, pero tuloy pa rin ang adventure namin. Habang tumatagal, parang ibang adventure na ang nabubuo sa imahinasyon ko. Hindi ko alam pero parang hinahanap ko na si Jeremy. Diyos ko, ano ba tong nararamdaman ko? Chick boy naman ako sa school. Ang dami nga nagkakakrush sa akin eh. Pero bakit hinahanap-hanap ko yung kapogian ng best friend ko? Lumabas ako ng bahay, tumambay sa tindahan ni Aling Ana, yung alin na masarap gumawa ng sampalok candy. Aling Ana! Pisong sampalok nga po! Sabay abot ng barayang Jose Rizal. Ang aga mo namang gumala, makmak! Di ka pa yata nagtutoothbrush! Pa-comment ng paborito kong tindera. Maya-maya nag-amoy bulaklak ang paligid. Tumingkad ang sikat ng araw sa umaga at nasulyapan kong papalapit si Jeremy ng buhay ko. Habang tinitingnan ko siya ay naglalaway ako dahil siguro sa asim na rin ng sampalok. Umupo siya sa tabi ko, umakbay at sinabing, "Tara Mak, tanching tayo." Buo na naman ang araw ko dahil makakachancing, tanching na naman ako kasama ang poging best friend ko. Elementary pa lang ako noon at nakakalito talaga para sa batang tulad ko ang magkagusto sa kapwa ko. Basta kinimkim ko na lang. Basta ako lang ang nakakaalam. Wala akong ibang pinagsabihan kasi ang alam ko, maaari lang akong pagtawanan. Lumipas ang maraming taon. Nabalitaan ko na lang na lumipat na ng bahay sila Jeremy. Hindi ko man lang nasabi sa kanya ang totoo na tiningala ko siya noon ng todo. Siguro dahil pogi siya, siguro dahil mabango, maputi, makinis. Pero ang sure ako, naging makulay ang childhood ko dahil naging kaibigan ko siya. Ngayon, kinikilig pa rin ako kapag naalala ko ang lalim na mga dimples niya. Kung gaano ka-kissable ang mga lips niya at kung gaano kapungay ang mga mata niya. Napapangiti pa rin ako kapag naalala ko ang bonding namin na kahit papaano ay naging singtamis din naman ng biko. Well, at least sa perspektibo ko. Hindi ko na alam kung nasaan na si Jeremy ngayon. Hindi ko na maalala ang apelyido niya kaya imposible ko na yatang mahanap pa siya sa Facebook. Pero ang importante, nahanap ko na ang aking sarili. Hindi na ako nagkukunwari. Tanggap ko nang hindi dapat ikahiya ang pagkakaroon ng pink na puso. Kahit hindi naka-high heels, ay tuloy pa rin ang pagkending ko. Ako po si Makmak, isang tambalanista, at ito ang Kerengkeng story ko.